Okay. Yeah. so, <clears throat> meron po bang may mga karamdaman ngayon? Yung mga meron pong iniinda na hindi maganda sa katawan. So, ang panahon po ngayon pabago-bago, malamig, minsan mainit. Ngayon po, mainit na naman po ang panahon. Lumamig kanya na ng konti, mainit pong muli. Pero what I mean is, meron po ba rito talaga yung mga may sakit? No kasi nilid ako ng Panginoon to pray for you right now. Okay, sa aking ano, sa aking vision ngayon nakikita ko, meron po ako nakikita na meron pong karamdaman na diabetes, meron cancer, no, meron po rito'ng nanonood ngayon, meron po siyang alopecia 'yung sa buhok, no na Numinipis ang buhok, especially sa mga kalalakihan. Ang kalalakihan po pagdating ng edad 28, according sa pag-aaral, pataas, nag-uumpisa na pong makalbo. Nag-uumpisa na pong numipis ang buhok. Doon nila na, na notice na sandali, numinipis na yung buhok ko, parang ganon. Tapos may mayroon po akong nakikita in the spirit dito, meron po siyang bukol sa kanya pong kanang paa. Okay, hindi ko po sasa, hindi ko po alam kung anong specific na na place pero meron po siyang bukol sa paa na matagal na po niyang iniinda. Tapos meron po rito sugat na hindi gumagaling, no? Ah, uh, kung kung ikaw ay isa doon sa may sugat na hindi gumagaling, kailangan tapusin mo 'tong video para makaabot ka sa panalangin. Okay, meron po rito halit, meron po may may babae, no? isang babae at isang lalaki na merong halitosis o yung mabahong hininga. Tapos meron din po rito na, na, nakikita ko sa vision ko na yung nakakahiyang sakit na tinatawag na BO o under arm Alam na po natin yon. Pero wala pong imposible sa Panginoong Hesus. mga bagay na yan, kaya po niyang pagalingin. Okay? Meron din po dito, bigla ko naalala yung dating kasamahan ko na ang pawis kay baho talaga yung yung tipong malayo pa lang parang ibang klase yung amoy nakakasuka yung amoy no meron din po rito ngayon nakikinig na ganyan in Jesus name I declare lahat po ng yan ay uh, begun in Jesus name okay at uh, meron din po rito nakikita ko po ngayon may sakit po sa baga nahihirapang huminga at meron po dito adik sa panini garilio, no, hindi niya matanggal ang bisyo at uh, hinihiling niya na matanggal na ito pero nahihirapan po siya. Meron din po rito ad isang teenager na adik sa porn, panonood ng mga malalaswang mga panoorin sa internet, pero in Jesus name kaya kanyang pakawalan diyan. Meron din po dito na meron pong ah uh, mga patay na kuko hindi ko po alam hindi po naka, hindi ko po nakikita sa akin vision kung ito po ay sa paa o sa kamay pero any, anything na patay na kuko sa pangalan ng Panginoong Hesus bigan okay sa pangalan ng Panginoong Hesus ang mga patay na kuko yan ay muling tutubo Okay? Meron po rito isang lalaki na nahihirapan sa pag-erect ng kanyang ari, especially sa pagtatalik na ng kanyang misis. Marami po may ganyang problema na sumangguni po sa mga maraming doktor pero nahihirapan po kung ano nung iniinom, viagra and all that. Pero tandaan po ninyo, ang sex ay nilikha ng Panginoon para i-enjoy na mag-asawa. Kaya ang ari mo, kung sino ka man dyan, mga may mga may problema sa pag-erect ng ari, yan po ay gagaling sa ngalan ng Panginoong Hesus Kristo. Okay? Meron din po dito, nakikita ko po ngayon. Ito po ang maliwanag ko po nakikita. Meron siyang dinarandam sa kanyang tiyan. Okay? Ah, uh, bloated siya. Ito po at parang hindi niya ito mailabas. Natatakot na siya, hindi pa siya hindi pa siya nag u, -u, -u. No? hindi pa siya dumudumi. Pero in Jesus name, dudumi ka ngayong gabi dudumi ka ngayong gabi. Pupunta ka ng CR, dudumi mo yan. At uh, naniniwala ako, gagaling ka. Okay? Magbabanggit pa ako ng mga ibang kaso ng karamdaman. Meron po rito, meron pong uh, infection sa throat. Infection sa throat, anuman po yan. Nakuha mo man yan sa, sa mga alikabok o nakuha mo yan sa pagkain ano man yan, walang imposible sa Panginoon. Meron din po rito, may singaw sa kaniyang throat, natatakot na siya na baka ano ito. Pero sa pangalan ng Panginoong Hesus, yan po, bigan, gagaling po yan. Meron din po dito, meron tulok sa ulo, ay tulok sa tenga, no? Mabaho ito at ay uh, declare Ang tulok na yan ay titigil na At ang lugar na yan ay hindi na po magpapatuloy sa pangalan ni Jesus. Meron din po, meron po akong nakikita po dito na isang karamdaman na hindi niya ma, hindi niya kayang ipaliwanag Namamanhid ang kanyang kanang pisngi. Namamanhid din ang kanyang kanang paa. Hindi niya alam kung anong klase ito. Hindi niya alam kung pasmado ba siya or something. Pero in Jesus' mighty name, kung ano man yung condition na yan, be gone, be gone right now. Okay, meron din po dito na isang babae, isa po siyang babae na may bukol sa suso o sa kanya pong breast, pero hindi niya alam ngayon kung dahil sa sobrang takot niya na baka malaman niya kung ano ito, malignant ba ano, I declare, gagaling po yan. Wala pong imposible sa Panginoong Heso Kristo. That breath of yours will become normal and will function again as it, as it, as, it was. No? At meron din po akong nakikita po rito na isang babae na nagulat na lang po siya isang araw, nahihirapan siya magsalita, nawalan siya ng boses. Nawalan siya ng boses, uminom na siya ng kahit na anong uri ng gamot and all that, and yet bakit ganun pa rin? So, yeah. Uh, meron din po akong nakikita rito. Balik-balik, uh, on and off, ang kanya pong kuto, mga kuto sa ulo, at mga lisa. To the fact na, na, nahihiya na po siya sa kanyang mga Uh, kaklase. Isa po itong estudyante, babae na nag-aaral sa isang sikat na eskwelahan. At uh, meron din po rito isang babae na malakas din po ang kanyang uh, BO o yung uh, body odor. Uh, kahit anong kanyang lagay ng tawas at mga deodorant, umaamoy pa rin. Pero walang imposible sa mahal na Panginoong Yesu Kristo. Isa pong lalaki po rito ang uh, hindi makatulog. No? o kung sino man na mayroong ganitong tinatawag na kalagayan, ano? Ah, tayo ng tayo paggabi, ihi ng ihi, Ihi siya ng ihi at uh, nababahala na siya kasi naiistorbo lagi ito nga pong kanyang pagtulog. At maya-maya gising na siya alas 4 pa lang noong umaga. Hindi siya gano'n nakakapagtulog. Pero nakalagay po sa Biblia, ang magandang tulog ay galing sa mahal na Panginoong Heso Kristo. Meron po rito, meron po siyang uh, tinatawag na pilay sa kanya pong kanang kamay. Siya po ay nababahala sapagkat siya po ay sumusulat sa kanyang kanang kamay. Natatakot siya na baka tuluyan na itong hindi maigalaw or yeah, natatakot siya na baka maapektuhan yung kanyang pagsulat. Pero huwag kang matakot dahil sa pangalan ng Panginoong Hesus, magaling ka na. Meron po itong isang babae na meron pong anak na yung anak po niya eh, nahihirapang huminga Especially night time. Uh, dahil baby pa lang po ito, hindi po niya alam kung anong gagawin. Pero isa lang ang gawin mo, come to Jesus and tell Jesus everything that you wish na mangyari sa anak mo. And sa pangalan ni Jesus, magaling na ang baby mo. Meron din po rito isang lalaki na meron pong problema sa kaniyang kaliwang binti. Meron pong parang mga nakikita kong galis, mga galis aso na kinamot niya. Tapos ito po ay uh, parang anong nangyari? Parang uh, tinubuan pa ng nana. Pero in Jesus' mighty name, kung ano man yan, gagaling po yan. Okay? At meron din po akong nakikita po rito. Uh, ang kanya pong ilong ay kanya pong pinagkukutkot no? Siguro may kinukuha siyang buger pero ang nangyari meron siyang nasundot dito. May nasundot siya sa kanyang uh, sabi nila sa Tagalog pagkukulangot ano, pagbubuger. Uh, pardon me for the term but I really need to say everything here, no? Wala pong halong man kundi ibigay lang po yung kondisyon. Pag bubuker, pag tanggal nga po nun, yan. Sa kanyang ilong, and nasundot po niya yung ilong niya at nagkaroon po ng sugat. Ngayon, nababahala siya dahil apektado na po ang kanyang paghinga. Dahil po sa singaw na yan, in Jesus' mighty name, magaling na ang singaw na yan. Tanggapin mo ang healing mo in Jesus' name. Okay, meron din po rito isang babae na meron pong sakit yung kanyang alagang aso. Yung aso po niya ay uh, isa pong labrador. In Jesus' mighty name, ang labrador mong yan magaling na. Walang imposible kay Jesus. Okay, ito na po tayo sa ating pong prayer. Lahat na mga nabanggit ko kanina, simula ng video, nakalimutan ko na po no? yung mga nabanggit ko. Pero siyempre pag i-play mo itong video, malalaman ko na. May play ko itong video, malalaman ko. Pero kanina kasi talagang led by the spirit ako, sinasabi ko yung mga conditions. Pero ito pong sasabihin ko. Lahat ng nabanggit kong karamdaman sa pangalan ni Jesus, pinapakawalan ko ang kagalingan. In Jesus' mighty name, magaling na lahat ng may ganung uri ng karamdaman tanggapin niyo in Jesus name. Again, tanggapin ninyo in Jesus name. Magaling na kayo. Magaling na kayo. Sabi ng Biblia, kung merong kayong hinihiling, isipin ninyo na tinanggap ninyo ito. Or should I say, mas maganda, paniwalaan ninyo na nasa sa inyo na ito. Ano ba yung gusto ninyong mapasa inyo ngayon? Walang iba kundi kagalingan ng pisikal na katawan. So I declare in Jesus' name, lahat ng may mga ganong sakit, lahat ng may mga ganong karamdaman, magaling na po kayo. In Jesus' mighty name. Receive the healing right now. Thank you, Jesus.